Okay. Teka ro din, Rugyan, ti pakasalitaan ni Buyat nga napuluan. Kalpasan, tiraep. Anyat sumaruno, no kalpasan tiraep. Alay pag-ayo man. Kalpasan tiraep, anyat sumaruno. Ket urayam ang dumakkel di pagay. No kasapulan ti danum ket padanumam. No samo pa na abunwan, abunwam. Ano no agkarutan, gaikan, gaitam kasjay. No agbungan ton ket adu dagiti bilet, masapol nga adda tay bambanti. Bambanti ka na ka, dahil pagbugaw ti bilit kadigitay kapagayam. Kahit nasawan kalpasan ti raep, itultuloy mo ti mga sikaso kadata inraep mo pagay aging gana nga aggapas kanton. So gunayin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni paghayam tayo, nga Buyet, Dear Manong Nemi. Upat palang idi titawen ko, idi tugtugot na ni tatang idi taltalon man. Kasi timay sa nga malem, Manong Nemi, nga inayaban na mapan na kanu swelduan Manong Nemi di kitay pinagraep na simuro tak nga rod Manong Nemi ket kas may sa nga inosente nga ubing agdengdeng nga kagmidlata nga agbuy-buya no anyat mapaspasamak ken mabuya kas to tinangig ko pare nalpasen kas makidam kompleto alisto kay mata ganyan nga rod kita ipakpakamakam mo. Talong aldaw, nalpasen. Iso nga talong aldaw, ti soldom ka na kami. Kahit, manungar amin pare. Pare, kwinantawi tayo na ya. Nakwentan pare. Dito ti kwa. Nakaisuratan na. Apo, panakila na. Kaya siyempre, nalawat ti rinaipam mi. Kaya manot per day mi. Ang abali, oret da nagpautang. Apay inyo utang ti pinagtalon mo? Kauna. Imutang nga kiti kwarta, nga panagbayad ko, iti pa nakatraktor na. Okay? Ti gatang ti abuno. Ken dadumapay kasapulan. Ken dadu tandan nyo. Sige. Dati nga rin. Nagpainom ka pa ya, pare. Pare, bye. Painom pa ya. Kailan tayo minum mo na, magtataklatan. Sige, manitod mo nga right. Di makasot, ay, ang umani na pare. Isang ganibo mo na. Urita, talong aldaw, uno-duwa nga aldaw nga saan ka nga nagpamirienda, saan ka nagpangan, hanggang nagpainom, itatanalpasen. Kasi lapan nakasibog na matan ah. Iso na pintas ko mga dito'y matlang, o tutitaltalo mo pare. Pari babe, nga agiinom tayo. Tamno, mayati, maabit mo to. Di nga mangalan eh. Ito ko sa haribon. Bahala kitan. Pulutan, makamukay mo na. Ay, kita makamuta kamte mata nga magtilid at duwa manok nga masiw-siw mayatin. Nagwapo na ito ino nama. Di Buyet. Habi kong Buyet na gana. Junior nga ron. So nga Buyet. Adumat na kita naganti junior ket. Ada JR, ada Bongbong, ada Yongyong, ada Buyet, ano pa eh? Diyan na mo. Ay, gwapo na to eh. Maluto mong barok. Upat palain, tata. Sumursurot ka di talo rin. Kasi kanto sumumbulat ka mang talon ka na ito yung nalawang talon ni tatang mo. Yun, tata. Hindi ka pa nagbasa Di mat manuputot po ka di ba rin? Taluda. Kahit mo asawon, nagsitpong tuwan. Uy. Tuwa nga babae, may isang lalaki. Gusto na daran. Kahit ko kumapangarot na danayon na nang agkon-control, di bakit? Ni Celia, nga asawa. Gusto na talo na na. Yung tampay nagpalay kahit, tampay nalapsat kami ni bakit mo. Naimas pare. Lalo ano ka, agtudtudo kitang bayat, nagkubkub ko nam. Ori bigbigat,
al daw no po. Alapsak di bakat mo. Sana ka maumasi ka. Iso nga pinagsasarunok ti talo. Ya, popet nga rod. Yore te basit na ti mainong. Ay, gatangan nyo mati merienda ni Boyet. Gatangan to ti merienda na. Tapos na servina datoy. Sige. Kaya ka rin, no, maipakasikit, makainom kami, kinipari bagay. Nagiinom da nga rod, nga nagpupulutan, manong nemi, agawit ak kuman, ngem, orayin nagkuyog ta ko na ni tatang. Pagpintasan namat ka di manong, saan nga iniinom ni tatang? Good. Kung natangarot kang kuha na ka, awang bisyo na, di pa yak sigarilyo. Tilahin ka no, mati kang kuha na ka, nalaing ka no nga maturo. Nagpaiso manong nimita kang kanayon nga madadladaw nga agriing datatang kininana. Pinapudno na siya painukwa, ito mo na agriing, imbaga tawang paigbasa kada kami. No kasta lang kami manong nimikit no, agtalo ni tatang, datay tandanan na rata. Basta ibaganat, aramidan da, tandanan na. Diyak pa nakikita manong nimi nga nagraep, muna naggapas ni tatang. Agitudo ta lang, agitudo. Saan tumang ti kwarta? Eh? Kaya't nga sawan, nga kwarta ti usarin ni tatang, tapno pagmandar na. Nagamit kami nga rodan, manong nemi, kat siyempre, nangan kami, kat data. Uray no mangan kami, akin kinayat kat datatang kininan. Beng, mangkilang nga. Di kay greg. Boyet, suruam na kita dim nga mangan, ha? Tang. Aping nga, uray ti panganan kat aking kinayat kat kayo. Dito pa kakitaman ako. Nga, love na love ko ni nanang iyo. Nagpintas ni nanang iyo. Ura, gregla no ko. Ala, bugwan na, mayat nga ron. Nagagregla tatang. Tara ipagbaga mga men. Kaya pa mawatan na kita anak ta. Uri man pa ipabuyat aramidan. Bastos ka. Nakaluglo ka. Adda na ka man ni buyat. Nalaing na anak tangin na una. Di mo anong duman ako. Apay nanang nga kastaon iti asog mo idirabi kung kunan. Apay ano na naka ni tatang. Apay bagbagkalan na ka. Tagas asog ka kung kunan. Gusto ti ko na ni nanang manong. Inosente at. Tas nadala kang kanahin agab-gab buno ka. Talo ti kwarto ti balay mi manong. Nemi kakwartyan kami nga talo nga agkabsat. Iti abay ti kwarto da tatang kininanang. Uy manong. Hindi no kasta nga mapanak itayan dalula, salsalutsud kadakwada, no niya aramin din datatang kininanang, no hapi akas diya nga makariin nga kita, agas asog din nanang nga, kung adot ibagbagan na, apo, lagbayat kung kunana. Ay apo, anak, apok, maturok ka lang tanok ha. Yan ito brada tatang kinanang no ha. Agar aramid na ti kakabsat diyo nagatukam lang arodan. Aramid na pala ti kabsat ko. Kabsat mi. Manong nemi karedi nga bulan natututo. Numanan iser na at namat kidi nga iinit iti may sangal daw. Yung tunukuhan itudunan tuman. E din sa tasyak manong nemi no saan nga masango ni tatang nga iwarwar nga pakanen dagiti kalding gaputa dataraken nga 5 a kalding. Insuro kanyak ni tatang manong nemi no kasanot aramidek. No mayat nga mapanda agarab lukatam datoy apunda ikatem di panakaitalida samo abugan na taidan. Papanandano ko tatang kay mapanda agarab. Kasano nanurodan no agarab da kari kitay may parit nga haraban da. Isungarod nga bantayan, pastorum ida. No mapanda ka na kitay may parit nga mula nga agaraban da, abu gamida, ipamu ida detay ko. Hanga may parit nga kwa. Una saan, kaputa damat talida, igalot mo, ipasok mo. Isuro ka, tapno amom teraramidin. Kasi nangarod din yung tudo. Nagtudo, mayet.
sa mga yap iruwara ida. Taoren no hanga handa na kagalot nagtudo sanda kayat ti rumwar kabuteng dati tudo, kabuteng dati mabasa. Umin inundat danom, ngem no maibuyat kadagwadat danom, ayosos, kagura na ka. Nalawag, kasla pusa, kasla pusa. Hanggang digdigos di pusa. Mamanulag di at pusa na nga, digusan da. No matawan ka ninda, nagkadagrarbis at tutudo, nakagalot da, karamidem, mapangka, pumukan iti kwa. Sangat na mortis, kat numasiitang ka, madi, dati kwa, madre kakaw, madi. Dati ipil-ipil, kamangala, isanga na, pamagaem, kalpasan na, ibitid mong igalot. Tapno ni kasta, at kaninda. Impabuya nga insuro kanyak ni tatang manong neminon yat aramidek. Ure 5 4 pa lang titawan ko idi manong nemi kabailak ngagpasturak iti kalding. Imbaga ata nagagata. Tanong saan na kita mabaybayan na kita tarakan nga kalding manong nemi. Tarakan mi nga manok. Agkurkurkurak no ka. Da kaliban mi kurkurkurkur. Kadwak na kita kakabsat ko manong. Ada na kita gondahoy manong nemi nga aldawan sa ampay nga nagriing datatang kininanang na narunan og tututo. Ket ni imbagat insuro na ko ninanang agluto. Ngemi ti may isang aldaw may isang bigat manong nemi awan ti maluto. Umot nagyan ti bagas basit lang sulang tingnan namin yung korkor ti manok manong nemi nga tarakin mi. Sakit agtutudo nanghalak iti kaputek manong nemi ta ng katangan nak ni tatang inalak ti buneng kapanak nagpukan manong nemi ti pakangko kadag iti kalding ket gabot ta mabisin di kiti adding kon ket awon pa panaluto tugtugak ti kwarto tatang kinanang tanang ring kayo no awon maluto mabisin kami nga kakabsat tatang di nagriing inayawa ko na kiti adding ko nakala kami ti payong manong pananday manong, intayan dalulo. Sadya tayo na mangan, umakayam. Sinabat na kami ni Lula manong name, ay apo, agasta. Todo. Nakalinong kami, nakapayong kami. Lula, kaya ano ba dito ya? Ano umay ayam nito eh. Ay, agyong kinatad yung nagdibalay yun. Atanik, tutudo. Hindi kayo mga gaayam latas sa dyan, uno sa angkat, iturog yun. Tigap may nangan lula. Ana, kanatobra na kita na kayo. Maturog na pailain. Basta kasto yung aming nagtudtudo, kit nagimas ti maturog ko na da. Kit nagluto ka kumanata, amo matagluto. Amo matimang ko na di ko ayo, gasolyo. Tisidayan na kit, di ta kain soro nga gluto, magala ka adot itlog ti manok yo, han? Ling tayo mo, prituem. Kita nagawamento para kita doa dahil puso sa mo. O mati ko maisa ang lula. Dahil tilay manay nga basit nga kurkur na kita manok. Kita nagamenti ko hindi kita. Alam mo kaya dito yan. Ngayon saan kayo mat ngayon lakam ta basit mat. Mangidarasak nga rin. Mangidarasak basit. Hindi sumangpet ni lolo manong naming na eh. Handa kayang kita puko ta dito eh. Wala kay. Tugayam. Ay, anak mong inaudi. Nabati pala iti talon. Kumusta di kita raap? Ket mayat at panagbiag da. Panagdakkel da. Marnag da iti tudo. Marnag da iti danom. Ket pasarimet aginit. So nga okay. Ket kumusta met nga rod di kita ay pagay ni Bobby. Ket jakman nasaripatpatan. Habaya, ket manipot sa idinalpasin tira, din sapay, bimis bisita, iti talon na. Sa itakat na, ipasari itudo na, kit imay da kiti apo ko ta. Tahanda ka no penangan, tawag ka no, isaang da. Kanada ubra nga no da kiti kasawa. Diyak manam mo, ang ba't maturog da ka no pala. Data ni Silin,
Tinaod nga anak ta. Ano di kita? Ay, nagatidog nga ubon nga. Dalag, paltat kan gurami. Ay, nakatsampa ka marok. Umanda lang. At ang palibtok ng sinangat ko. O rin ang palibtok mo lang. Hanga palibtok sa bari. Tatang man. Naramit ko din ay tinagta. Nagalat sa ang kukuha. Adagan dito ka, anak dito. Ay, pagkanta kayo, katagtuntudo. Ha? Mabisin kami, Uncle. Awamat ti maluto. Kanano pa rin kita, anak-anak ka na kayo. Maturog dag mutlata. Kanahin na kasta, manipod idi, nalpas ni, nagapo kami di talon nga, napanagpasweldo kada kiti nag-rep iti talon ni tatang. Saan pa nga, napanin di talon. Sino mang asikaso ka rin taragan nyo, akaling. Siya Uncle. Kasi kang tutudo kay ipukanan ida ti ipil-ipil sa ko pamagain nga ibitin. Kita na to para dyan nga babi. Ni Manong Babi. Ay, simbro manin ti sakit ni Manong mo. Nang ron ano kastoy nga tutudo. No kalamiis na. Dahil sakit kami nalapsat ni bakit na. Nga dati tiga po no ko apay na nakinam. Nagsipong tuwan dito talo nga putot na. Sigun iti damag agad ni nababit yung mga ibagbag ano saan nga nag-control tumtumar ka nun ni Celia iti contraceptive pills baka basi kumaman itan. Ay ni Manong inaya amo na matkidi family planning amo na nag-family planning nagbalimbad ka sa to. Sumurong at sakit na. Turong nga turong. Handa mao mga kinkinibkib nga gasawa. Diyos ko, tikat nagpadaan da. Di kita manong nemi, di kita mangmangig ko, iti inosente nga panunot mi nga kakabsa. Seknan kadatatang kaninanang. Sumuro kano, ti kinasadot ni tatang. Tagpay sumano, di kita daduma nga ama, kas kadalulukin ni Uncle. Kahit awang pa'y asawa ni Uncle, nagagat iti taltalon ni Lolo nga ro din. Mapampala iti taltalon, kahit orag tutudo. Apay ngamin nga, mapanggit iti taltalon Lolo, Uncle kahit tutudo. Kahit mapamisarong karan Tano nalabas mo titudo, malmas. Iso nung kasta nga tutudo, masapol nga sunga. Sawangin mi ti tambak, tapno, maksayan ti adanom. Kasi dyan, apay nga ni tatang kat sana pulos ka nagsubsubli dyan, kalpasan ti raep, hampay nga nagsubsubli ti taltalon. Pag ko na, tanong agsubli no kakit ayaban nak, tinakpa inayaban. Hindi nakaluton ni Lola manong nemi na yaban na kami kat kastoon ay ti hapandangan mi. Taing kamat mo ni Uncle Sidin manong nemi nga tinuno, ti kurami sana praksyaw ko na daw na tinunod. Nagimas ti diguna manong nemi na mapayadda inpan na nga sili na kat. Mahilig ka mati sili na adadada kabaylam. Kabayla Uncle. Nagimas. Dati tinuno yung gurami sa'yo. Inikanti. Nandiyan rekado yo. Kamatis, layak, and sibuyas. Sa ako pinartokan. Pinisitan ti silid sa iro. Masaya. Nahimas Uncle. Hanga mo ni nanang tiagluto ti kastoy. Gabuta umudluton na. Tama pangarot ang kalap ko man ni Manong Babi kaya tinamong kalap na dyan. Nagpeso nga datalon na di pa nakaigam ti pitak na dyan. Hungar Uncle. Agito dulat ako na saan dalat kwartana. Kaya na. Kwartat pagmandarin na. Di nabukarin ti bagbagina. Hanga aglengit na dyan itataltalon. Tila paglengitan na, no aradon na ninanang mo. Ay, apay ninanang mararado? Talay bagbagam ka na nakaanakam. Mararado ka di. Kito na. No aradon na ninanang mo, agas asog no ka. Ay, isumot lang. Ang nagayang bagbagkalan. Ninanang mo't mang bakkel kang kuwana. Ngayon ni tatang mo, aradon na ninanang mo. Kasjay?
Manong name an anawaan dalulo kinilola na Uncle Siding kada kita kastang istoryana. Arado, bekal, kada gabbo. Kasta ka di tararamid ano kada tatang kininanang no adada ti silada nga ori aldaon kat adada pala sa jay. Woy. Kas jay. Tanong hang kung kontrol ko ni nanang yo. Baka agbaling kay kuman nga 5. Apo. Nagado kami. Upingak pay. Upat pala tawang ko. Duat kakabsat ko ni. Di ka dito duma. Dati kataib ko. Kas kinisita. Sino nga sita? Sita nga karuba mi Nga agkataib kami. Ahong pay ading na. Siyak. Kay dadwa nga ading ko. Nagaget ni tatang mo nga agarado itirabi. Ngem di na pinabadasan ti agarado italtalo ni ti aldaw. Iso nga do kayo. Iso nga nagsipong tuwan. Nimat nanang mo nababat patong na. Iso alis to nga makaalala. Ano nga alis to makaalala, Uncle? Alis to nga agsiko. Ay, kasano nga min ti agaramin ti ubing. Ay, lalalasan. Dulamin nga, ipagbagam ka na ta kaanakam. Ubing unay nga makaamo ka na kita. Amo yung tatang, madlaw kong masirib dating ubing, buyet. Kat hamutultuladin ng tatang mo, ha? Ano't saan ko tuladin kayong kuwana? Dejay, kinaturuog na. Turuog kan sa doon ni tatang mo. Agidjat kam unay. Siya ka uncle mo, nagagata. Tilang paggagatan ni tatang mo, kat na di agarado. Araw doon na ni nanang mo. E di agawid kami, manong nemi, dinamag ni nanang no nagkapon. Nagkabay kami yung dalulo, aumat kami maisaang. Ay po, di nakam kumarining. Kinagariringak ngayon may tugtugak ka tugtog. Ito, mabising kami. Aumat maluto. Adapin na tadjay yan dalulom. Diyak amo anang. Api kami na maluto. Urayin ta ni tatang mo no, nakautang. Nakautang. Api awan igatang tayo tibagas. Awan at ginastos namat amin kadata pa nagparaip na. Dadya inutang na nga kwarta nga pagtalon na naipan amin. So nga upulos kwarta ita ni tatang yun. Mapamanin umutang irik tumat ka pagbayad. Ano nga utang kwartak baling nga irik. Dadya utangan na may ipairik. Diyak mawatan lang nang. Talagang di mo maatang tubing ka pa. Gapot nagraepan ni tatang mo, isoyot nagparaep. Urak man layangan. Nagparaep ni tatang mo, inutang na nagite, ginastos na. Tayo din nanguntangan na, pagbayad ng to, irik, into no, panagkagapas. Kalpasan ti raep, ano ka dito sumaruno ka na, nanang? Kita urayan ati panagkagapas. Apay nga rin di kita na duma, kas kina Uncle Silin, kinilulo, mapandasal sa rungkaran di kita pagay. Baam ti bagak to data kin tatang mo. Di mo tlayang malpas nga nagparaip ni tatang, ipapanas sa diya talo na. Binakpetultulunganan ka na kiti kalding, kakaasyak no ka. Kalding, speaking of kalding, hindi man kiti kumita no, dambaling elako. Nuto ka ditihan na, dadat ako larda baka na imas dadat ko dapang ko pinukan nga kananda, nakman yung mangpukan madamda, mga orekit hangag tudon sa may sa hangag awan init na nalulem. Kaya na kami ang dalulo. Nambigat kayo, na kami hanggang pinambigat kahit pangal daw manin. Kapag nga nagbayag dati yung babi na yan. Babi! Oh my God! Babi! Noan niya timbagak manong nemi inaramid ko at ginatang ni tatang ko nga butchus. Tay baga na iding agbutchusak. Nukas ta mapanak agala iti kanan iti kaldi. Gabot saan mo siguro agtudon, sa anak ko nga nagkapute, inalakon manong nemi. Detay buneng kan tali nga pangrepet ko, ti sanga ti ipil-ipil nga sigpatet.
isut ibitin ko nga kanan digiti kaldi. Nagkagat-kagat din na ya barok, monotawmon. Upat palayang na na. Nagkagat ka. Kakaasik ka mang guyguyod ka na rinipit mo nga sa nga ti ipil-ipil. Kaya marugitan bagkatam ko ma. Tsak mabagkat. Pamayak to nana kita tunggal may sanga-sanga. Wag-wag ito. Tap na may kadyadarat na. Una saan, nga bugsawak to. Tap na may kadyadarat na sa konto, wag-wagin sa konto ibitin. Tapo nagagat ka, among tararamidem. Insuro na kumeng amin ni tatang ko nana. Insuro no ka ni tatang mo at tapno, among tararamidem tapno, agtutugaw latang maturog latan. Ay, apo. Amukit, taramid ni babi nga amam. Sadut deta no sumro. Jadi may isang aldaw manunemi imay ni Lolo dito balay. Lolo, taka. Wen, kumusta kayo po? Di ka agapa Aywanam di kita adim Babi. Wen Lolo, ninanang mo. Dari ta kwarto. Ni tatang mo ngay. Hindi ta kwarto. Iti kas tiga oras? Nagdigos da itay kalpasan nga namikat kami sa danapan dita kwarto. Ano brada da kwarto? Nagsuy-suya abdamat itay. Kita serbi tinabi nga mat. Ape handa ko man nakaturog dinabi. Diyak man amo. Takang kanayon da nga ni tatang. Kang kanayon nga agar-arado. Ano? Susapo. Nangig mo dati kami kin-uncle mo nga silingkat. Ninanang mo't, bagbagkalad na mo't ni tatang. Isot ibagbaga, isot magawahatak ang di arami dada. Isot nga mapuyatan doon ako Kaya po na kito yung Diyos ko. Kaya po Wala sak man tiyag tugtog iti silad da. Lolo, baka madisturbo da. Kung nanda kami no kang adada iti silad da kit hawan ti mong disturbo ka da kwada. Ore adda makasapol ka dakwada kiti bagak nga awan isuda. Nagluko da gito nga kasawan. Tapagbalin na pa yung ulbut anak da. Ore addada ibagam nga awan da. Sumiti ko na da, Lolo. Ma'am, tasak tibang disturbo ka dakwada. Hey! Babe! Sige! Abay tang, laki labor oraman. Rumor ka man. Sabi da problema? Rumor ka na dito itang agsarita. Oksutin pailain, paunay kan. Dahil tala pagkagatam. Tatangmit. Alan! Anong siya ba kayo, Lolo? Anat oksutan na. Di arado na Nga nakaangla. Uksutan pa lang amin tanang. Di ka lang mabadnog nga gararado ka manin. Gararado kami drabi. Ay, po, Abi ka di tang. Abi ka stat lang. Gusto nilingat mo. Nagarado ang narot. Anya ti klasum na tao Buyet. Ay, Lolo, umatayo ka ba si tanak? Apok. Hamo mo nas ka nga denggan ti pagsalita mi kini tatang mo. Api namin, Lolo. Ala, umatayo kan. Nagtungpalak mo ta. Kas natudyo ang name. Ngim naglingida. Mangmangit kumit lang ti saritaan di kiti agama ni Lolo kinitatang ko. Tang, abaya, kaano tinaod di nga panang bisitam di kiti pagay mo? Ano ka na bulan ito? Dalawa bulan to. Ay, kit mo yata na. Kapigsado siguro ito ang dawa. Nga ang dawa loko. Nakaruroot. Dadadakkel pa yan, nagiti root, nagiti pagay. Kasta, gawin. Dito sa nagiti karuba ng atalon kat nakadaldalos. Di mo kandiam mo, nga ado nagiti marubutit, nga kaan ka nagiti pagay. Nga saan lang nga nagiti dawa na, iti kanenda, pati puon, pati ungkay. Ket no di kita dado mga marabutit ket naabog dati sa bali nga silong, napanda amin iti kukuam.
No saan nga madalusan de jay? Ha? Sigurado nga awan ti maapit mo. Nangarot ti ramida. Kitagkuti ka ating kadalusan. Tatangmat. Api ko mga siyak. Sino ko mga rod? Tatang di na kahit nga ipangig data panagsarita ta. Kaya ti anak ko sa ipukaw naman. Yapo baro. Simuro manin sakit mo amin. Hanggang kanahin to kami nga ibagbaga kang ikatayo mo ti kinasulit mo. Ikatayo mo ti kinasadot mo. Manipod namin idinag-asawa kang katsimadot kamatan di tataltalon. Ti malatan obram nga aradun nga asikaso nga talong mo kit may mesa nga talon mo. Ti matlatalon mo kinibagad mo. Di ka maoma? Nilatang mo. Datat saan nga makaoma ka. Agkabanong kambalang ti arig man. Kasano nga roda nagitalon mo? No napadagdatat halon mo kinibagat mo, ipadag mo maditalon mo Ngayon patawid ko ka. Sige, dang. Napaminto kita, nakto kita. Kaya nunas kan nga mangtandanak iti manggait, mangdalos. Aramid. Alangan ba't nga siya? Amoy yung nga di ka mo trabaho, talon. Agpatalon, so. Wala. Makamuka no saan mo nga si kasunod. Agbabawi kan daw. Nanadaw tonti amin. No di ka agnakem. Awan, agbisin ti pamilyam. Imbaga, amo ti buyat teraramida no kasta nga awan ti makan dito balayo. Umay da sadya balay. No labsak tag sa barok. Adan asawa ng siyak pa lang, nga ma'am, timang bibiyag ka na kita anak mo. Di ka mabayan. Itatang mo't, nalabas kayo mo't. Ba't mo mo't? Amot Bahala ka. Sige, winarningan ka. Nagawin ako, makakambo ka. Kaya lolo, anta ka mo lang kami kasidag. Ore adayot ayang ko lolo, mangig kulat at salitaan nyo, tanapigsama ti boses yo. Ay, apo, ay. Mawawata kong nagiti pasamak, lolo. Sa dot ni tatang ko, nga mapaniti talon. Ngim nagagit isuna, iti talon ni nanang ko. Ay, apo. Gusto mo't, eksakto mo't datang ibagbagayo. Ngim maawatam no anya, kahit ko sa kawit asawad di talon ni nanang mo. Di aradwan na, nga pakaramidan ti ubing. Maawatam mo't gaya. Ngim bagtawon adiyo. Tanong adda ko ma. Ay, apo, ay. At aduman ti problema ang pag-atatal-talo kayo lang o rital-talo kayo saan ka kabilan tatang yung timang biyag ka na kayo takampela kini lola yo kini uncle yung kasi yung timang bibiyag ka na kayo manong nemi insurot na ni tatang iti taltalon ti may kaduagon tawad ket ore siyak manong nemi nas dawa ni apay mo tinakas ti tatang. Dato idi nagpintas nga rin na ipanda, naglawang ka. Hangga di, ni kadapay na kiti dado mga taltalon kit nagpintas. Dato taltalon mo tatang kit ni, ruot mo ti ado. Oh, Diyos kay. Apay nga nagkaruutan. Apay nga nagkaruutan. Sino nagimula ka na kita karuot? Wala ni tatang, may mula ka di ti ruot. Pagkada nangirantak, nga nangiraep ka na kiti ruot ang kasta klase na. Kasano mo ritan? Kitrugyan tan nga gaitan ang tatang gaitan ta. Siya sapo, tumapugok dita? Mapitakan ti saka ka. Kitagbutyos ka Kas iti panagbutyos ko ni. Painyutang siya akong ti mangrugi nga manggait, maging kada kita root. Ay, mga noon tapin takas ang pasamak ka. Baka da ulag pa dita, no marabutit kat makagat ka. Ano nga tramitin tayo yun? Nagawitan. Mga remedyo ti kwarta. Umutang ti kwarta, tapos no, tandan ti mapan magait. Dili sumangpet kami dito yung balay mano. Agapan da ng kinitata. Asin nga ortag pautang manangkin ka? Oy, Bobby, kwentaam digit utang mo. At danto nga tao man nga pagbayad mo? Nga irik? Ano ipairik mo amin? Baka awan na pulos. Itikas di nga langana. Apay ngamin nga saan mo nga napan. Sus. Si kamit ngamin.
nagtalaga kalatakan ka, magnamnama nga napinas ti talon mo. Sa balibat nga talon ngamin, paglaigam. Agan nga sa upay. Mapanak umutang. No awan ti mo utang, kung inak magibaga kinitatan. Awan tagpa utang, mano. Sa amuda, kano, manong nemi, nga awan ti pagbayad di tatang, kapag di naman mabrut ada di kuanan, oray mag-aitan ka no, awanin, naladawin ti amin. Kasta mangmangig ko. Naging nga hindi napan kiniti lulo. Awan na ka no inikkan. Nagawid na ni tatang, agapadaman ng kininanang. Ala, utang mo? Awan. Pati ni tatang, pati ni Silid. Awan, lakit yung pautang. Uri ano anda pautang da, uri ano anda pagtandan ko, awan kano ti matandanan. Anda amin ti trabaho. Yan nagarutin. Rinigpos ko kada angke, rinigpos ko kini Silid. Kini tatang isuda, timba ng gait. Kat, di naman kayat. Ore ka no, tumulong da. Nalado ka nun ti amin. Ngawan awang kasabad lang ti pagdalos na tapno, ores ang kabasid lang ti maapit. Yung tapulos ng awang nga rod. Sino nga rod ti mapanagait? Datangaduan Datangaduan. Oray datangadua. Di damat kabisado. Wala tadi mo kami pinadpadas, ang manamok idi agat, di mapantal taon, pagkapas. Ngayon dinagasawa kon, may dinagasawa tan. Ano inom ubram. Kasi nagpatalo nagparap, nagpagapas ka siya. Mayat idi, nuwabi ka hindi nga itakit magmadi. Urisan ko sa sarungkaran, hindi kat mayat. Sa matakang kanawin nga mayat, baka itang nga madi. Di mo kami napan binisbisita di siya midlatakang kanang kapam katam imas na nga ron nagaroon napalpalabas ka aldaw permi nga tudo itakit na aginitan so nga masapol nga magkaitan kumaray niya napamit lang timulong da angkel kani lolo agraman kani lola mano limada mano ni tatang ni nanang, ni lolo, ni lola, ni uncle, timulong akpay. Yung naladawan ti amin man. Nekat man, dagiti ruot na ng kumot kadagiti pagay. Ngem awan, basit lahing dagiti nagdawa. Kaduan na dagiti saan nga di makkel. Kaduan na dagiti dinadael ti maruputit kanu manunay. Agwing-wingi-wing dalulo, angkel, kastamatan kininanan. Agpipinabasuldan, dananang kinitatan. Sa dinong itangarot pangalan nyo ti pagbayad yo, kadagiti inutang yo, kinuna ni lolo. Awanin na. Agapasen manunemi di kiti karuba nga talon. Nakadado manunemi ti dawa di kiti mulad. Kastamatan kadalulo kini angkel gapatain tukot dak iti reminsa. Timulong akmet manunemi nga gapasoy barok patbut tawon mo. Makumpay mo ta ramay mo. Taan lalo kapailak datoy. Nasapa nga nakabuya ka na kiti trabaho dito talon. Kahit mo talagang agtultuloy ti sadot ni tatang, siyakton ti mga sikaso iti taltalon mi lolo. Agagagetak to, saan ko tutultula din ni tatang, nga turog, tilagar arado kininanang tinaramidan na. Kaya di, taumay agsingirin di kiti nakautangan datatang kininanang. Nangig ko ti saritaan. Ay, ito na kanot pa na pag-apas mo, bawi. Noong tubigat, sagana ko dati pangiluganak kada kita pan nakabagik. Bayad dati yung utang mo nga kwarta. Kas didagtulagan da. No, mano, nga lata, iti sangaribo.
manong, pa kasta na magsasina. Nalawat dinalon mo, nalawa manong, basit-usit lang, hindi mabaling nga magapas. Takinan ti root, kinan di kiti marubutit, malas sa kita nga tawad. Kaya't mo sawad, awan umanay, nga pagbayad mo, iti utang mo, kanyak lang. Madi pa agudwa naman. Ay, yes. Alakit mo sa ang irik nga itid mo, kwarta nga isublim. Numano di inutang mo plus di 5% nga interest na, masapul nga bayadan. O ang arti pangalak manong. Sus! Diya kasuratan ta, no saan mo nga maitid nga irik. Ket sa mo maitid nga kwarta. Anang harod, konforme ti mabaliming nga guyuden, tapno laeng mabayadam ti utang mo. Pangrugyam, no saan nga umanay, agad numano ti bayadam pa, das kinabayadam. Napanda iti likod, ti balay manong nimi ket simurot. Bilbilangin manong nimi, tinakautangan ni tatang dagiti numano nga kalding. Madi pa gudwa na. Apagkapat na laeng, ti balor di kita akalding. No alaki da. Ngayon isot pagrugyan tayo. Yan tangi ko nam nga awan ti maited mo irik. Kaya doa. Wen, sir. Sa imbas ko mga irik, ti pagkargaan ti tapagong. Di ta kalding. Pati di orbon, alain nyo. Alam nyo amin. Ay, sana, sir, siyak takin-tarakin ka na kita ng aldig. Nyo alalain, saan nyo kabayadan? Nay. Nagre-remote na ito anak mo, babi. Gapot ay sungamin tagtatarakin. Kahit mo sa tikas na katawan na, amo nagtarakin ti kalding. Insurok. Apa unahin? Kinasadot mo, babi. Insurom ta anak mo patkawan na, tapno lang malibre ka trabaho. Yan yung alalan di kitikalding ko. Siyak na nagtatarangin ka na kitikalding ko. Ano't pambandong ko, norek doon mapana kagala ti kananda. Sa rodang babi, inarasaasan ni tatang manong nimi. Nagtungid mo. Kasla, diyak mawatan noon yat saritahan da. Kabigatan naman ng naming nga nakitaan na kitikalding awanin. Awan matan na kitikalding ko. Napanan na kitikalding ko. Apay awan matan na kitikalding ko. Apay awan matan na kitikalding ko. Napana kita yan dalulo kinilula kini Uncle Silin kit nagtabtabuga nga nagipulong ka na kuwada. Uncle, lola, siyak naging taragin nga naging nga kaling. Inan sa ko rin nung doon todo. Awan naman din. Awan dan apo, kaisot ng guyudan ng hadaduma, dadya utang ni tatang mo. Kaya po, Kat adupo ito utang na. Kapilitan nga mangkisay ka na tawid na nga taga. Taiso. Iti ilako na. Dapnon ta pagbayad na ka na iti utang. Bahapok. Tabagbagaan minto iso. Tano saan ngagbalbaliw? Sayang lang natataltalon. Dakamin, kini uncle mo nga silin, timang talon. Katatang tawid na. Kaya po napintas ko may saganaan kayo tinaran niya ka masakbayan na kayo nga tanlongan nakda. Agam ka sa Sadot! Tilang paglaingan di amam. Mangkep-kep na agarado ka na di talo ni tatang mo. Imay dalulo kinilula gramang kini Uncle Silin iti balay ket kinasarita da tatang kinina. Ana. Nalpasyon di problema yo. Kuntan.
Naksayan dyan daga. Taisot na ilako na nakalamit pagbayad. Susapo. Imbes ko ma, nga da maurnong, nga maapit mo, maksayan pa di taltalon. Lusang ka pa lang agbalbaliw, pabi, may babawi na tangatawid. Kaditod ko aming kinisilin. Taisot tinalaing, nagagat ng mga sikaso. Kasano ka mga rodan datang? Kasano ka mga biyag? Kasano ka mga biyag? Taori at na tadi ka ba nagtrabaho? Namnamamlat na nga, di kwarta kaso agmandar ha na. Ang trabaho ka ba na? Tala mo ba't mang sarungkar? Naku masina na sarungkaram. Kaya na makita mo nga ruot nga nas kinagabutan, kayam kumakamay lang nga siksika. Ngayon binaybay amat ka namin pinsan. Nang namnama ka nga ito no, madanunan ti panaggagapas kat aggapas ka. Nga awan pulos problema. At sa bali mo tinas asikasom baro. Kaya't sikamat selya. Habi di mo amwa panunutin. No makaaram ta asawa mo na, ingka pala sa rungkaran na kiti pagay ko naman Kaya ka amo kumamatagtagibalay. Intalag yulatan na ito patitawan na laeng. Ngay supay iti agluto, supay tagdalos, baka supay taglaba. O na kitila kit panagpadpada yo. Nagkatumpungan kayo. Sorry, no masaok man tigas toy. Gabot amadak. Kat matit aramad yo. Isuro na kayo. Ura agasawa kayo, isuro na kayo. Pagpaga bumiga na kita apukom. Ana, may kariyo ka di, ngay katin yung tisakit yung nga turog. Mahilig kayo nga maturog, turog kayo nga turog. Maikat yung ka din at ang ugali. Kanawan sa maling aramidan yung di mangisakad, iti panagbiag yo. Ikang kayo titaltalon, natalunan nyo, paybayan nyo man. Kaslak lang ng tricycle nga ipasada nga, maturog man at nga tricycle. Kaslak kasi diya, darig na. Banyo tanang. Mani po di tangal daw. Tila tantal-talon tiyang ko. Ikandak sa balagong daway. Padasag man tiyang mula ti bawang. Agpuunanak manin Umutang manin. Kat gabutin experience ko ti kastoy. Saan kung ng itulok. Nga tiyak maabrot ti utangek. No di kat agganan siya. Agganan siya kami. Dahil siya at nung asta. Akong pagdanagam dada kami timang telkeng katipuunam ng agbawang. Ang imbayada ma. Uwantang. Isublik matlayan. Tulungan ta kumamit ng isuro. Isuro dak. Tap na ni kasta. Amok tararamidag ng mga sikaso itadaga. Ngayon patawid yung kanya. Manong nemi, manipod met idin wag kriingak, nakariingan datatang kaninanang. Nga awanin ni tatang ti simalog kanon italtalon. Ninanang manong nemi tagluton ng mga sikaso kada kami. Nang, nagbasa ako, nag-kinder kan. Ya? Di kiti masapsapol kung ano, mapagtugumatang, nagtugumatang. Kinrukyan kantong isuro, ha? Siyakti mo na nga maestram. Nang, thank you, nang. Tamo yun ti, agray nga masapang agluto. Kitsak, inakmit kita di kiti tarakin, kulak ko mangin, mamamit tarakinin. Di kiti manok anak. Kaya't mo ka ding ituloy mo tagtarakin di kalding. Takayak mo ito yun. Bante ba itong tatang mo ta, yalan na kati ori talo. May isang aturo, ken duwang pangganakan. Nang siya, ano na kasta, kahit kung ngay panagdag ng ori o bingak, kayak tagtarakin ti kalding, ori sala kalding, madupa kumati manok tayo. Nagkaskolahan kami kini Shelly, Tama. Ni Shelly, manong naming, Shelly, sita ko na.
Kung isut mo nang imbaga tayo, sita. O nagkaskulan kam kini sita, iti daycare. Ay, wait. Ang surat na kanon, mo na, tanay, Bobby de Guzman Jr. Sige nga rod, Conchita. Okay, Rapales. On Jr. na? Ang paminto ko mong Jr. na ako, babae ako mati. Kayatin, nagagatan ni tatang ko. Sa ala nga nagagat ng talon kaninanang ko. Nagagat pa yun nga mapanjital talon ng susto. May kanto sa jital talon, nantok pa siya doon Sabado. Ito na akong klasta. Ano, brata ko may joy. Ta, buyain ana, ipitas ti buya talon. Kaputa, adun di kita bawang nga nagbakwa. Nagtubo di kita bawang. Nira na kami kinisita, manamnaming, idita datatang, dalulo, kini Uncle Sidin. Ay, Bobby, tang. Tuloy-tuloy, tilapsat na bawang mo. Makachamba ka. Dandani, dito yung amin tiyang ko ni. Plano nga rin di mangarami ti abong-abong ti ungtot talon. Kaora yun tirabi kat bantaya. Bakit ba yan Ay, bamit ni bakit mo to rin, rinabi kayo. Tangmat. Ay, Silid, manong, mangasawa ka man tayo. No mga sawak to anong kasang katulturan din. Tila agarado, kinibakit mo't paglayang ngayon. Kinamagad lang, no? Saan na nga binagbagaan? Nagpinasgaan, di ba na kon, nung talaga kitam. Bari makachambak. May chamba tayo ito presyo. Kuna. Oh, ding kita duwang ubing ni. Boyat at kagaya pa po. Ngululo, kanto ni Sita, classmate ko. Pakata kayo ito nag-asawa. Ano nga asawa, Angel? Niyata mo yun, kayo ito nagkatuluyan. Diyak kaya ti sadot. Kuna ni Sita. Wayne, magdanagam Sita. Diyak to kaya tagsadsadot. Nagagitak to ang agarado king ka. Itam din naadal nyo ka na ito ubing. Agarado king ka. Siya kaya nang iba ka tikastak at nisilid. Nanggal silid nang iba ka, lolo. Agarado kininanang mo kunada. Dakkel tinagbaliwan ti biyag mi manunemi idita saan nga nagbaling nga turuog datatang kininanang. Agsipod ta, inasikaso nga na imbag datatang kininanang ti daga o ti talon manong. Tumultulong kami met nga kakamsat no kasta nga panagagapas, panagraraep, panagagapas, ken panaggabot iti bawang, ken dumapay nga produkto iti talon. Aging ka manunemi, nga adda kamin kinisita, iti senior high school. Di kakapsat ko nga nung nemi adda damatan iti junior high school. Di makel ti balay mi apimintaas, katas ng bawang kunada nga rudmanong. Ken katas ti kaget, ken salukag datatang kininanang. Nga kalpasan, di pa nakaulugi da, itinaminsan nga panagtatalon, panaggagapas. Ket inikat dan di madingaramid da, ket edayta, imasenso ti biyagmi. Ket nakananama nga da kami nga kakapsat, may kanda kami, tinarad niya nga masagbayan. Kina agriculture, manong nemi, ti adada nga pagkonsentratak. Takinapudno na manong, idi agtawin agtupat ket kayo kung tagtarak ka di ti kalding. Kati kiti bayat nga di makdak kailak ket imbat adunget ti kiti tarakin ko. Aslad da maysan manong nemi nga pagpasturan ti kalding nga pagtarak na taurin no sa andak nga subutaran da tatang kinanang ti panagbasak to iti college. Kayang-kaya. Gabutado tarakin ko nga dingwen. Kahit ko manong nemi agbalintong agriculturist, tada ipamatmat iti kinaubing ko. Iti taltalon, ti panagarado. Akalpasan, ti raep, ano ti sumarno, asikasum di kiti mulam, sa mulat na abaybayan. Aging ka,
nga ti panagkaapit katapintas ti apit. No may andamat dagiti mulam anong naming nga kalpasan nga maimulam sarong karam tulang men no apitem. Ngem oray tupay dagiti balinghoy manong nami inga imula kalpasan na nga maimula mo kay di balinghoy sa mga basta mapansublyan na hinton pa nagkakali. Masapul mo nga limbangem, dalusam, dagiti tumubo nga ruot, tamangan nung dakdakkel dagiti ruot, ngem dagiti mula. No anyaman ti imulam, tuloy-tuloy ting kapanangasikaso, aging kang apitem. Dito nga ron ti pagkasalita manong naming. Kadagyaman naklaunay, ti anus mo, nga nangurnos, kalbasan nga nakinsend keng ka di Italiana. Kat sabi kumatad na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdengeg ken nagbuya, more power to your program. Tingur tagyaman nga pagaya mo, Buyet. Thank you, Buyet. Tama. Saan lang nga basta imulam? Asi kaswem. Yeah? Kaslamat ti panagarado itirabi. Hamo basta imula ta arado. Matapintasan ti mga rado. Iwakwak mo tanong naskan.